Hi, hello guys! Andito po ulit tayo upang magbigay sa inyo ng konting kaalaman sa pagsusulat po ng calligraphy lettering. So, konting recap lang po tayo. Yung dati pong ginawa natin calligraphy lettering ay sumulat po tayo ng letter of alphabet. Okay? Ang ginamit po natin dati ay lapis. So, by this time, gagawa na po tayo ng words. Gamit po ay ballpen. So, medyo level up na po tayo. Dati po lapis, ngayon ay ballpen na. Okay? Bubuo na po tayo ng mga wordings at lalagyan na po natin ng mga kulay. Okay? So, mas exciting ang yung part na to dahil bubuo na po tayo ng wordings at kukulayan na po natin. So, kung napag-aralan nyo po dati yung letter of alphabet natin, gamit po yung lapis dati, sigurado, pwede na po kayong bumuo ng calligraphy wordings. Okay? So, wag na natin patagalin pa. But before that, bago po tayo magsimula, wag nyo pong kalimutang i-like, i-share po ang aking YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel. By the way, I'm Val Santibanez and my YouTube channel is Juval Vlogs. Okay? So, guys, simulan na po natin.
so much for watching. I hope na may natutunan po kayo sa pagsusulat po ng ating calligraphy lettering. So, abangan po ang aking mga susunod na mga videos. Huwag lamang pong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe ng aking YouTube channel, Juval Vlog. At pindutin na rin po ang notification bell upang ma-update po kayo or ma-notify po kayo sa aking mga upcoming videos. Okay guys, thank you so much for watching. Bye-bye!